Biasa. So, diyan na kayo, no? Natingnan mo kung ano yun. Ito ka. Kaya di ba nga? Oo. Ini kayo na. Uy, kaya niya. Umuha diyan pa. Gayo na ini kayo. Lo, una, di siya. Kumain ng siyo na. Hả? Lo, ako ayo siya. Dứt. Nakahanap yun. Hajar you DJ iya deh. Keren không? Hindi nga. Đưa, của zoom. Tổng buổi đều có